alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ache! Ache! Ang kati ng ilong ko. Grabe. Alam mo, ang hirap talaga kapag ganitong mainit, ano? Yung may mga bigla-bigla na pumapasok sa ilong mong mga alikabok na hindi ko mawari kung paano ko tatanggalin to. Gandang babae pero sipunin! Ganun talaga, hindi bibigay ni Lord ang lahat ng mga gusto mo. Anyway, it's a happy Tuesday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your doll, talagang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Itaas ang kamay ng kagaya ni Mara Tony na kapag mas sobrang init, sobra din bumahing. Diba? Kaya kaya napagkakamalan na lagi kang malikabok o madumi. Baka naman check mo lang, baka naman hindi lang naligo yung katabi mo. Ganun daw yun pag nababahing ka, it's either may mabaho sa tabi mo. Anyway, ako pang inyo makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Kaya naman, kumusta? Kumusta ka lately? Kung ako ang tatanungin mo, I cannot and I do not appreciate the hotness here in the Philippines. It is too much. Alam mo na, makwento ko lang. Ako po, may maintenance na. O, diba? Batang-bata may maintenance na. Umiinom na po ako ng gamot na pang-allergic rhinitis since, ilang taon ba ako nun? Wait lang, I'll do the math. Mga around 12 years old. Ayan na. So, 12 years old, 26 minus 12, do the math. So, ganun katagal na akong umiinom ng gamot ng pang-allergic rhinitis. Kasi, pag hindi po ako umiinom, talaga namang tulo ng tulo ang sipon ko. Buti sana kung iba yung tumutulo, no? Tumulong biyaya mula sa Panginoon. Pero dahil nga minsan hindi natin maiiwasan na may mga ganyan talaga, hindi bibigay sa'yo ni Lord ang lahat. Ay nako, ang hirap. Ang hirap nun, no, yung nakatodo makeup ako, no, tapos makikita ko yung makeup ko may kayat-kayat na ng sipon. Ay nako, tama na, TMI masyado si Mara Tony. Anyway, magandang hapon sa'yo na medyo nag-iinit na rin kagaya ko. Dahil nga, it's the summer season. Today is March 3. Napakaaga, di ba? Napakaaga para maging makaramdam ng init sa katawan. Pero ganun talaga. Life goes on, di ba? Kaya sabihin mo dyan sa katabi mo, o kahit mismo sa sarili mo, okay lang yan. Init lang yan. Ang mahalaga, buhay ka pa! Ano ba? O ayan sa mga marami ang iniisip para sa'yo na kagaya ko na tumutulo rin ng sipon o may mga oras na uncontrollable ang bahing. Well, pag-usapan natin yan mamaya, no? Ako talaga, to be honest, gusto ko na talaga dumating yung araw, pinagpipray ko kay Lord na mawala na yung sipon ko totally. Kasi mahirap din po, no? Kunwari, kapag ka nagsasalita ako dito, minsan din nyo na lang napapansin, ngongo ako magsalita. O kaya naman minsan, kunyari, nakapostura ako, postura galore. Pero, di ko napapansin na yung ilong ko may tumutulo na. Ang hirap, hindi siya nakaka-aesthetic. Anyway, ako po inyong makakasama kaya ako yung magbabalik maya-maya lamang. Ikay mag-chill muna dyan, oo. Kuhanin mo lahat ng pwede mong kuhanin pampunas dyan sa sipon mo. Kung meron kang tissue, pwede. Pero sabi nga raw nila, mas maganda raw kapag kabimpo na lang pinampupunas. Kasi may mga halong chemical daw kapag tissue. Totoo kaya yun? Ang daming mga do's and don'ts.
Anyway, ako po'y magbabalik maya-maya lamang. But syempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday, dito pa rin sa 90.7 na Love Radio. Wala ba mga memorize yan? Basic. Ayan na, para sa palaban mong sipon. Go! Metro's #1 Love Radio. Basic! Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro!